So guys, November 16 kayo guys. So ipapadala ko tong iPad ni Cristel. So maraming salamat pala ni Ma'am Mia Ip Chavez. So masayang masaya po si Cristel. Nalalaman niya na binigyan siya ng iPad. So ipapadala ko to ngayon sa Cebu. Hello guys, ako naman po ito, si Ruby Provinciana. So, welcome to my channel. Sa mga bago dito sa channel ko, please click the bell and subscribe my channel para makapanood kayo dito sa mga upload ko na video. So, maraming salamat po pala ni Ma'am Mia Ip Chavez kasi nag-drop po siya ng ulam namin dito. Chicken at saka pork at saka mga groceries. So, yung mga groceries guys, nandun na sa taas. Maraming salamat po, Ma'am Mia Ip Chavez. Ang laki na po tulong to sa amin. So, ang ginawa ko dito guys is wala naman kaming rep. Ipakuluan ko muna to kasi gawin ko to siya ng humba. Tsaka yung chicken guys, i-marinate ko to dahil aadobuhin ko to ngayon para hapunan namin. So, ito na guys, ang ating chicken adobo. So, ngayon lang kayo nakakita nitong chicken na ganito guys. Mayroon kasi mga kainan dito sa Maynila na minsan tinitingnan namin may mga sabaw yung adobo nila, yung lumulutang-lutang sa sabaw yung pero ito yung gusto ko, yung pinatuyo na adobo. Napakasarap po ito guys kasi sumisip-sip na po yung mga marinate ko dito na so nilagyan ko din ng guys, dapat pineapple nga dapat yung sabaw nito is i-marinate. So Sprite yung minarinate ko dito. So mga magtatanong to, Sprite po yung minarinate ko dito konti para medyo lumambot yung chicken natin. So, halo-haloy lang natin na hanggat matuyo siya. So ganito na yung kalabasan niya, So chicken adobo na pinatuyo yan. So napakasarap po nito. Burrito po to ni Terry. So maraming salamat Ma'am Mia Ip Chavez sa pinadala mo mga groceries at saka ulam sa amin. Ang laki na po ng tulong sa amin to, ma'am. So maraming salamat. So ito na guys yung pinakuluan ko na pork. So ang ginawa ko dito guys, pinirito ko to siya ng hindi masyadong ganito lang, brown lang konti. So ganyan ako pag naghumba guys. Pagkatapos nito, ayan ilalagyan ko to ng timpla. Para, ang timpla ko nito guys is Sprite pa din. Para mabilis siya lumambot. So, ito na guys. Pinag-mix ko na po yung suka, toyo, laurel, bawang at saka sibuyas. So, wala tayong black beans. So, ganito po yung paraan ko magluto ng humba. Pagsama-samahin muna natin lahat yan. Tapos yan. So iba-iba naman po tayong paraan magluto ng humba. So ito po yung paraan ko. So ngayon guys, i-mix na natin to guys sa ating pinaprito na pork. So sang isabaw ko dito guys is Sprite. So nakalimutan ko i-mix ko na dapat yung Sprite dun sa lahat. Pero pwede naman natin i-halo na lang natin dyan. Tapos yung iba kasi guys nakikita ko magluto. Minsan nagbabantay ako may luto sa Cebu. Sinasabawan nila ng tubig. So ako hindi guys, Sprite o kaya pineapple juice. A few moments later. So guys, nandito ako ngayon sa may Green Hills kasi pupunta ako dun sa pamangkin ni Eddie. Mayroon lang po akong ipapadala dahil uwi po siya ng Cebu. So may pwesto po sila dito sa Green Hills ng mga cellphonean. Bisaya. So guys, may kasabay pala akong Bisaya. Ayan Hi ka pala. Bisaya. Today's video. Bye. Bye-bye. Tara tayo dyan. Pumunta pa kayo sa cellphonean? Oo. Sa cellphone kayo? May pamangkin ako dyan, nagtitinda ng cellphone. Dito na ako guys. Galiti. Yes. Nasa sa Aprido man.
Mga Pasko. Pasko? Oo. Magpapasko na. Oo nga. With the C, hindi with the K. Ay! So, shout out ko diha sa kay Ansan. Tagaliti pala Ansan, no? Di ko akalain guys na may makasabay ako na Bisaya. So, Tagaliti dato silang dalawa. Tapos, bibili din daw sila ng cellphone dito sa Green Hills. Kasi dito talaga ang bilihan ng mga cellphone sa Green Hills. So, akyat na ako dito sa taas. Kasi nandito sa second floor to. Sa hanapin ko yung pwesto nila. Kasi dalawa daw yung pwesto nila nung pamangkin ni Eddie. So, guys, ikutin ko muna dito kasi napakalaki kaya bilihan dito. So, malilito ka talaga pag pumunta ka dito dahil napakadaming pwesto. So, napaikutan ng pwesto dito ng mga cellphone. Kaya pag pumunta kayo dito, hanapin niyo lang tong B11 kasi yung tindahan ng tindahan niya ng pamangkin ng asawa ko. Para makasigurado kayo, guys. So, yun na lang hanapin nyo. So, hinahanap ko pa kung saan yung B11. So, ang dami palang mga stall dito. Ang dami pala talagang nagtitinda. So, dikit-dikit. So, malilito ka talaga, guys. So, pag, pumunta ka dito kung saan ka bibili. Kaya, pag gusto nyo talagang bumili, pwede ra kayong mag-message dito sa, asawa ng pamangkin ng Eddie. Siguro guys, malapit na ako kasi B11 daw yung Kasi nasa D na ako eh. Grabe, iniikot ko na guys. Hindi ko makita yung pwesto nila. So, B11 daw yung pwesto. So, ang daming guys. Ang daming nagtitinda ng cellphone dito palibot-libot guys. Mas maganda talaga may kakilala kang pupuntahan dito pag bumili kayo ng cellphone. Parating na ako dito sa pamangkin ni yung gwapo mo na Huwag ka mag-Christmas! Ito na, hindi dyan. Meron na sa vlog yun. Ganun lang. Ay, ito pala yung binigay mo, Ma'am Ipnia. So, bibilhan ko dito ng charger. So, yung may-ari dito sa cellphone na to, nandito to sa may Green Hills kung gusto niyo pumunta. Sa lang to, B11. Ayun o, B11. Ay, ito. So, yung mga gustong pumunta dito, bumili ng cellphone, laptop, charger, mga iPhone, ayan o. So, yan, pamangkin ko, hindi, yung ito, pamangkin ng asawa ko. Ba't kumagin si Adrian? Gumawa ng charger. Ito, nandito mayroon sila lahat. So, mga yun guys, ipapaharap ko muna yung cellphone ko para makita nyo. So, yung may-ari nito, Original. ayan siya yung may-ari from Bicol. So, shout out ko dyan sa mga taga Bicol na. So, ito na po ma'am, binilhan ko na po ng charger dahil yung charger daw po dito ay ginamit ng anak niya. So, napakaswerte ni Crystal na nabigyan siya ng iPad na napakamahal po to iPad na to. So, maraming salamat ma'am. So, happy talaga si Crystal nung nalaman niya ipapadala ko to ngayon dahil yun nga, pista. Doon sa Tanawan ngayon, 17-18. So, uwi po yung pamangkin, no, ipapadala ko po to doon. So, sa mga gustong bumili ng mga iPad, iPhone, so, nandito lang yan, mga casing, charger. So, dito lang yan sa B11. Ayan guys, B11. So, punta lang kayo dito guys sa Green Hills. Ito po yung marami mga brand new iPhone po yan guys. So, dito lang kayong bibili guys. Ito yung number ni Lian. So, pwede lang po nyo siyang tawagan or i-text para makarating kayo dito kung gusto nyo bumili. So, mas maganda talaga pag kilala nyo yung bibilhan nyo. So, dito na kayo pumunta guys sa Green Hills. Ito guys, kasi baka gusto nyo pumunta dito, bumili kayo ng mga cellphone. Marami dito. Airport yan. Mali. 12 Pro Max yan. Ilang dito? 128. Sabi ito yan, dual SIM yan. Sige, sir. Dito sa ako nito. 37. Basta may charger sa original. Yan, hindi yan. Wala naman akong yan lang. Ito. Sige. Yan, kung isushop ko, sir, dagdag ako sa'yo ng 8,000, di ba? 37 USD. 29. 29. Ah. Tapos out ako. Sige.
So guys, tambay-tambay muna ako dito guys. Baka makabinta ako ng ano ba yun? Ano yung mga kising sa sa iPad. Mayroon dito. Gusto niyo. Basta mayroon lahat dito sa store ng pamangkin ko. Ito yung may-ari guys. Hi ka muna. Siya may-ari si Lian from ano siya? Bicol. Daraga ba yun? Ligaw. Ay, Ligaw. So guys, from Ligaw, Bicol. Bicol, Ligaw pala. Ligaw sa Manila. So dito muna ako guys, at dala ko yung iPad ni Cristil. So maraming salamat pala sa nag-sponsor. So yung mga gustong bumili, mayroon sila dito mga iPad din. Saka mga iPhone. Ayun o, ang dami. So ang dami yan dito. Punta lang kayo dito sa may Green Hills. At saka pwede rin din kayong bigyan ko ng cellphone number niya. Pwede na kayong tawagan or pumunta dito yung yung store niya. Meron naman siyang cellphone. Kasi mahirap na ngayon bumili ng cellphone ng hindi niyo kilala yung binibilhan. Ay. Salamat yan. Regards mo lang ako doon na ito yung pamangkin ko ng uwi yan bukas sa Cebu. Tapos happy trip. Lian, salamat. Ayan yung yari. So, sa mga gustong pumunta dito, pwede na rin kayo mag-PM sa akin para i-message ko siya na kung bibili kayo ng cellphone. So, maraming salamat. Bye. Bye, love you. Yan, amping yan. Amping day kay Bisaya, amping. Tapos salamat kasi dinala na yung yung iPad. Bye. Yan. So guys, palabas na ako ng Green Hills. So alas 4 na. So uwi na ako guys kasi matraffic pa naman dito talaga sa papuntang Green Hills kasi kanina umalis nga ako doon ng 1:45. Nakarating ako dito mga 1:45 na. So nagmamadali akong lumabas guys. Saka naalala ko pala dito sa Green Hills dahil si Nicola at si Cristel nung maliit pa sila dito ko sila lagi pinapasyal kasi pag December dito guys mayroong night market. So mayroong mga dito mga magandang tanawin dito sa may Green Hills. Marami mga magandang ilaw, mga ilaw-ilaw sa Pasko. So nakakalungkot guys na dito ka ako magpapasko. Pero pagsikapin namin na makauwi ako guys ng Cebu na wala pang Pasko. So dito na ako guys, palabas na ako ng highway. So ayan guys, yan yung Green Hills. Tsaka yung katapat dito guys, nandyan yung night market. So papakita ko kasi sa'yo guys yung night market dito. So tatawid ako doon guys sa kabila kasi doon ang sakayan papuntang San Juan. So ayan guys, dyan bandang may night market. Yan night market dyan. Maraming nagtitinda dyan na mga damit. So yung mga artista guys dito nagpupunta. Kaya maladalas kami nakakita ng artista dito sa Green Hills. Saka dito rin dati kami nanonood ng Banana Split. Dito sila si Terry dati, si Florami. So dito na ako. Titingnan ko yung bus na yan kung saan ang signboard dyan. Baka pa Quiapo yan guys. So dadaan din yan ng San Juan yung Domingo. So dito na lang siguro ako sasakay guys. So yan lang guys. Nakasakay nga ako tong bus na to. So yung bus na to galing pala to ng Taytay, Changi. Ayan po yung signboard na pinanggalingan nila. So may signboard naman sa labas na Quiapo. So dadaan to doon ng guys, San Juan in Domingo. Kasi doon naman ako sasakay ng Pakalintong. So ayan guys, ganito ang Maynila, napaka-traffic. Dito na ako sa Kalintong. So ito yung Kalintong. So bumaba ako dito sa jeeps guys, galing San Juan. So maghanap ako ng Mercury. Kasi bibili muna ako ng gamot ni Aliana dahil uwi din yung pinsan namin si Nora. So maraming salamat pala kay Nora. Ihatid ko rin doon kay Nora tong papabili ni Alice na gamot para ni Aliana.
Siya, kasi nga hindi nga kami nakauwi. So, tatawid muna ako guys, kaya punta ako ng Mercury. So, dito na ako sa Mercury guys, nakabili na ako ng gamot ni Aliana. So guys, patawid na ako sa kabila. Kasi doon yung sakayan papuntang Pasig, Palengke, Star Mall, pa-crossing, ganun. So, dadaan naman din yun ng Show Mall. So, patawid ako guys. Tapos, maghanap ako kung saan dito yung sakayan na kasi di basta-basta tumitigil yung mga jeep dito eh. Kasi may stoplight. So, lalakarin siguro ko bandang unahan. Baka nandun yung mga jeep guys. So, maalala ko talaga dito. Dito kami lagi ng asawa ko. Kaso lang nakamotor kami. So, lalakad ako banda sa may unahan kasi nandun yata yung mga sakayan ng jeep. So ito na, nakasakay na ako ng jeep. So, bababa ako ng Show Mall. So, maraming salamat po sa inyong lahat. So, maraming salamat. Hindi ko na kayo maisa-isa. So, maraming salamat, Mami Eve Chavez, na padala ko na po yung tablet ni Cristel. So, tuwang-tuwa po siya dahil yun nga, kakanta po siya Sabado ng gabi. Mag-opening prayer sa program sa pista. So, tuwang-tuwa siya kay meron daw siyang pang video. So, maraming salamat na sobrang saya ni Cristel na nagkaroon siya ng iPad na napakamahal. So, thank you for watching and see you for the next vlog. I love you all. Amping, ampo.